Dahil papalapit na ang araw ng undas, nagtanong ang isang bata sa kanyang lolo. Sabi niya, "Lo, saan po ba ang biyahe papunta sa langit?" "Oh, bakit mo naman natanong yan?" sabi ng lolo. Sumagot ang apo, "Wala lang po, kasi malapit na ang undas at hindi tayo makakapunta sa sementeryo." Kaya nag-isip ang lolo kung ano ang isasagot sa tanong ng kanyang apo. Sabi ni lolo, "Meron tayong matututunan. Alam mo kung saan? Sa terminal ng jeep. Na parang ganon ang biyahe papunta sa langit." "Ah, talaga?" sabi ng bata. "Papaano po, lo?" Sumagot ulit si lolo. "O di ba? Una, kapag sumasakay tayo ng jeep, konti lang dapat ang daladala. Yun lang mahalaga. Parang ganyan ang biyaheng papunta sa langit. Wala ka nang dala. Dahil Diyos na ang pinakamahalaga." Ikalawa, pag sumasakay ka sa jeep, di ba naghihintayan? Lalo na noong hindi pa pandemya. Hindi aalis kung hindi puno ang sasakyan. Meron ngang iba hindi makahintay. Aalis na lang. Naghihintayan. Parang ganyan ang patungong langit. Matutong maghintay para may makasama sa paglalakbay. At ang panghuli, kapag sumasakay sa jeep, matuto kang magbahagi ng upuan. Share a seat, ika nga apo. Ganyan kasi sa langit. Nagbibigayan at nagmamahalan. Parang ganyan ang biyahe papunta sa langit. May kailangang matutunan sa buhay. Mga minamahal na kapatid, simple lang po ang sagot ni lolo sa kanyang apo. Marami po sa atin ay nakasakay na sa jeep sa kanilang terminal. Simple pero may leksyon sa buhay na maaaring matutunan sa ating paglalakbay patungong langit. Iba man ang salitang ginamit, yung tanong ng bata sa kanyang lolo at yung tanong ng isang tao kay Jesus sa Ebanghelyo ay maaaring tanong ng marami sa atin. Tanong ninyo at tanong ko rin. Panginoon, kakaunti nga ba ang maliligtas? Ginoo, di takla mo ring taong miligtas? Naku Lord, sana po all. My dear brothers and sisters, the moment we were born, we begin our journey to heaven. Anyang mibay tamo ketiking yato, ing pamaglakbe, papuntaban mo, umening may gumpiso. Kaya magandang pagnilayan na hindi lang tayo mga nilalang upang magpakatao, kundi tayo din ay mga nilalang upang magpakabanal. Kaya sana all, we are not only called to be humans, but at the same time, we are called to be holy because of our dual citizenship. Citizens of heaven, living on earth. We are citizens of heaven in process. Anya pining maya pabalita kay katamo kaluguran kong kapatad, pagpilitan yung milub, king makipot apasbul, uling dakal na ring bisang lungub, at ela milub. Ing panagkat ning ginutang Jesus, ing buri ko talaga, sana all, anya ing panagkat na kay katamo, mabiyasa kayong lungub, pagkapilitan yung milub, king makipot apasbol. At this point in our lifetime, it is good to ask ourselves, how do we strive to enter through the narrow gate? How do we strive to enter through the narrow gate? First,
To find God in the ordinary. To find God in the ordinary. St. Paul tells us in the first reading, the Spirit comes to the aid of our weakness. The Spirit Himself intercedes for us with inexpressible groanings. May kasangga tayo sa pagpasok sa pintuang makipot. The Spirit will help us to find God in the daily affairs of our life because God is in the ordinary. To find God in the lives of other people. At pag natagpuan natin ang Diyos sa ating kapwa, life becomes truly extraordinary. Let us be inspired by the life of Saint Therese of Lisieux, who said, "Do the little things with great love." So the challenge for us, my dear brothers and sisters, is to do ordinary things with dedication and commitment. To live in the ordinary is to do things extraordinarily well for others. Itang makatagkil puso, simple mo pero makatouch. A simple gesture of concern that touches the heart. Willing to share a seat, willing to listen, willing to wait, give way for others to go first, and give time especially in these most trying times. Ang piliin nating maging kabahagi tayo ng buhay ng ibang tao sa mga maliliit na paraan. Ang makatabi, makasama ang iba sa jeep patungong langit. To find God in the ordinary. Second, to realize that in life, less is more. Sana itong pandemya ay naturuan tayo that it is indeed true that in life, less is more. Less on the non-essentials and more on the essentials in life. One of my favorite quotes written by Antoine de Saint-Exupéry from his book The Little Prince. It is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eye. Less on being self-centered and more on being others-centered. Less on material things. Less on trying to outdo and outsmart others. Less on superlatives. That in life, not everything is power and prestige, but more on learning to live a life for others. To choose to be less on something so we can be more and more on things that are truly essential. Sa pagsakay natin sa jeep patungong langit, ang pinakamahalaga ay hindi na ang mga dala-dala, kundi ang Diyos at ang ating mga kasama. Mga kapatid, ang biyaheng patungo sa langit ay nagsisimula dito sa lupa. At the end of the day, striving to enter the narrow gate is to struggle every day to live heaven here on earth, to experience a taste, a glimpse of heaven here on earth. Yes, it is true. It is easier said than done. It is difficult, but it is not impossible. Mahirap pero hindi imposible. Dahil kasama natin sa biyahe ang banal na Espiritu ng Diyos na siyang gagabay at aakay sa ating pagsakay sa jeep patungong langit.